Hi guys! Good morning! For today's video, gagawa tayo ng Mediterranean quinoa salad. Pero una, gagawa muna tayo ng sauce niya. So, meron tayo ditong 1/2 olive oil. So, lagay lang. Kumuha lang tayo ng bowl. Tapos, paghalo-haluin lang natin. Susundan naman natin ng balsamic vinegar. So, 1 tablespoon lang siya. Wala kaming balsamic vinegar. Pero gagamitin ko na lang itong wine vinegar. Pwede na rin yun. At least vinegar, di ba? So again, 1 tablespoon of balsamic vinegar. Okay, ilagay. Then 1/2 teaspoon or 1/2 teaspoon of dried quinoa. Next, we have 1/2 teaspoon of dried basil. Then, lagyan natin ng kaunting salt. Then, black pepper. Ground black pepper. Katapos nating ilagay yung mga ingredients, haluin lang natin ng mabuti. Gaya ng pag-ikot-ikot niya sa'yo. Charot! Halo, halo, halo. Kasi mamaya ito gagamit. Okay na yan. Tama ng pag-ikot-ikot, no? Okay, set aside natin to. Nakalimutan ko palang ilagay dito, guys. Garlic. It's so easy. So easy to my baby. Okay, guys. Ngayon, paghaluin naman natin yung mga ingredients. So, meron tayo ditong lutong quinoa. And, i-add natin to garbanzo beans. So, ito, drain na siya. Tatanggalin niyo yung tubig. Ilagay niyo lang dito. Three cups of spinach. Then, 1/4 of olive. Then, 1/4 of red bell pepper. Chop na din siya ng cubes. Then, 1/4 of crumbled feta cheese. Ito yung feta cheese. Ito, dudurog-durogin lang natin to. Yung feta cheese. Yan, ganyan. Durog-durog lang. Okay, so napaghalo-halo na natin yung mga ingredients. Ngayon naman, ilagay natin yung ginawa nating sauce kanina. So, ito yung ginawa nating sauce. Ilalagay lang natin, paghaluin lang din natin. Grabe ang bango niya, guys. Okay, guys. Paghaluin lang natin. Okay, guys. Nahalo na natin yung ating mga ingredients. So, yan. Ready to serve na yan. Grabe ang healthy nito.